araw na to ay probability. Ano nga ba ang ibig sabihin ng probability? Is the mathematics of chance, or chance being how likely something to happen. So ang probability ay isang posibilidad na ito ay nagsasabi kung paano malaman na ang isang bagay ay mangyayari. Okay? And then when we do something and we are expecting a result by chance, or we are certain of what the result will be, in probability, we call it an experiment. So, kapag gumawa tayo ng isang bagay at may inaasahan tayong resulta sa pamamagitan ng chance o sigurado tayo sa kung ano ang magiging resulta, sa probability, tinatawag din itong isang eksperimento. Na kung saan ang eksperimento ay isang kaganapan ay matatagpuan sa pamamagitan ng paghahambing ng bilang ng mga beses ang kaganapan ay nangyayari sa kabuuang bilang ng mga pagsubok. So kung saan tinatawag itong experimental probability. Nang ibig sabihin, it is based on actual experience and adequate recordings of the happening of the events. Or, ang experimental probability ay the ratio between the numbers. Ngayon, umpisahan natin ang pagtatalakay sa ating lesson sa pamamagitan ng example na ito. Ryan and Anne are rolling a 1 to 6 number cube. When the cube shows 1, 2, or 3, Ryan wins. When it shows 4, 5, or 6, Anne wins. So, sina Ryan at Anne ay naglalaro ng number cube na may number na 1 to 6. Kung ang lalabas ay 1, 2, or 3, mananalo si Ryan. At kung ang lalabas naman ay 4, 5, or 6, mananalo naman si Anne. So ngayon, sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. What is the probability that Ryan will win? Ano ang tsansa ni Ryan na manalo sa laro? Ang tsansa niya ay 3/6. Kasi yung number 1, 2, and 3 ay tatlong number yan para kay Ryan. Okay? At merong 1 to 6 na number. So kung yung 1, 2, 3 ang lalabas, mananalo si Ryan. Kaya ang tsansa nito ay 3/6. Or 1/2 or 50%. Meaning, may 50% na mananalo si Ryan. Pangalawang tanong, what is the probability that Anne will win? So, ano rin yung tsansa ni Anne para manalo? So, dahil kung ang lalabas na number ay 4, 5, and 6, mananalo si Anne, kaya 3/6 din. Pareho sila kay Ryan. Okay? Or, 1/2 or 50%. It means, meron ding 50% na mananalo si Anne. Kasi, pareho sila ang number. Pareho sila ng number. Okay? Ngayon, if they play 120 times, about how many times would you expect Ryan to win? So ngayon, kung magpi-play sila ng 120 times, ilang beses kaya mananalo si Ryan? Okay? That is 60 times. Kasi kung 100 times sila naglaro, syempre kunin natin dun yung kalahati kasi nga 50% siya pwede manalo at 50% siya pwede matalo. So, 120 i-divide natin sa dalawa, that is 60 times. So, 60 times na tsansa na mananalo si Ryan at ganun din kay Anne. Would it be possible to Ryan or to Anne wins the game? Posible bang si Ryan
o si Ann ang mananalo sa game? The answer is yes. Because every single trial is not certain to go with Ryan or Ann. It will depends upon the chances like an experiment. So kung tingnan natin yung probability nila, pwede silang manalo. Pwedeng manalo si Ryan, pwede rin manalo si Ann. Kasi nga, sabi dito, hindi lahat ng trial natin ay mapupunta kay Ryan o mapupunta kay kay Ann. So, ibig sabihin, depende na lamang yan kung ano yung lalabas pag ginawan natin ito ng experimental probability or actual experiment na tinatawag. So, posibleng mananalo si Ryan at posible ding manalo si Ann. Yun ang tinatawag nating probability. Okay, so ngayon, subukan nating sagutin ito. Let us try this. So what is the probability of the wheel stopping at Atis? So napapansin nyo meron tayong 7 dyan. So 3 banana, 2 avocado, 1 bayabas at 1 Atis. So anong probability na hihinto ang ating wheel sa Atis? Ito ay 1/7. Kasi meron lang tayong 1 parts ng Atis. Kaya ang tsansa nito is 1/7. Meron lang siyang 1 tsansa sa 7 beses na paikutin ang ating wheel. Yung avocado naman, ilang beses or ilang tsansa na hihinto ang ating wheel sa avocado? Ito ay 2/7. Kasi meron tayong 2 parte dyan na avocado. So, 2 tsansa na pwedeng huminto ang ating wheel sa avocado. Next, banana. Sa banana naman, meron tayong 3/7. So, meron tayong 3 parte dyan na may banana, kaya 3 beses din o 3 rin ang chances na ituturo ng ating wheel ang banana. The next is bayabas. Yung bayabas naman is 1/7. Meron lang kasi tayong 1 part ng bayabas. Kaya ang tsansa niya, 1 lang din out of 7. And then, yung apple kaya. May tsansa ba itong hihinto sa apple? The answer is wala. Bakit? Kasi wala naman tayong apple dyan sa ating wheel. Kaya walang tsansa na ituturo nito ang apple. Okay? So, ayan po ang tinatawag nating probability or chance. So now, let us perform an experimental probability and records result by listing. So, magpe-perform tayo ngayon ng experimental probability. So, compare natin yung tsansa dun sa actual na experiment na gagawin natin. So, ngayon, nandito ang Math, Science, English, Filipino, EPP, Araling Panlipunan, MAPE, at ESP. So, lahat ito ay mga grade 5 subjects. Okay? So, ngayon, what is the probability of wheel stopping at every subject? O halimbawa yung mga subject na yan ay nasa wheel, ano kayang tsansa or probability na mag-stop yung ating wheel sa bawat subject? Ang probability nito ay 1/8. Ibig sabihin, may tsansa na bawat subject ay hihintuan ng ating wheel. Okay? So, 1/8. Isang math sa 8 subject, isang beses na hihinto ang math, isang beses na hihinto sa science, isang beses na hihinto sa English, up to ESP. So, the probability of the wheel stopping at every subject is 1/8. Ngayon, subukan natin sa experimental probability. So, gawin natin ito, spin the wheel 8 times. Okay? So, handa na kayo?
So, gawin natin ito in actual experience. Tingnan natin kung ano yung pagkakaiba ng probability at saka experimental probability. So, mag-experiment tayo ngayon. So, ngayon, kung ano yung lalabas, kung ano yung ituturo ng ating wheel, ay ilalagay natin sa tapat ng anong subject nito. Okay? So, makakaroon lang tayo ng 8 times na beses, or tama, 8 times. So, umpisahan natin ang ating first spin. Tingnan natin kung saan hihinto ang subject natin. At ang una ay huminto sa MAPE. So, tantusan natin yung MAPE. Next subject, pangalawang trial natin ay huminto ngayon sa math. Ibig sabihin, tantusan natin yung math. Okay, nasa pangatlong spin na tayo. So, ito ay huminto naman sa math subject ulit. So, tantusan ulit natin yung math. Okay, so nasa pang-apat na tayo. So, ito ay huminto naman sa EPP. So, tantusan natin yung EPP. Next, pang-limang trial na tayo. Tingnan natin kung saan hihinto. Ito ay huminto sa Araling Panlipunan. So, lagyan natin ng 1 point sa Araling Panlipunan. Sunod, EPP ulit. So, huminto ulit sa EPP. So, 1 ulit sa EPP. At huminto ulit sa EPP. Kaya meron na siyang 3 sa EPP. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nasa last spin na tayo. At ito ay huminto sa mathematics. So tingnan natin yung actual experiment na ginawa natin. So, ano ang probability ng math dun sa 8 times or 8 trials na ginawa natin? So, meron siyang 3/8. So, nakita nyo, 3 beses na lumabas ang math. So, yun po yung actual na experimental probability na ginawa natin. Sa science, wala. Sa English, wala din. Sa Filipino, wala din. And then sa EPP, meron siyang 3/8 din. Araling Panlipunan is 1/8. Then MAPE is 1/8. And then ESP ay 0. So, ganyan ang mangyayari pag nasa actual experiment tayo. Not like in probability, na ang probability is chance lang yan na kung saan mag-i-stop ang ating wheel. Pero pagdating ng actual, ay dito natin makikita talaga ang tinatawag nating experimental probability. So, next. Ngayon naman, let us analyze data obtained from chance using experiments involving letter cards, or from A to Z, and number cards from 0 to 20. So, ang probability ay pwede rin gamitin sa letters at numbers. Narito ang ating example. Regina writes the letters of the word below in a piece of paper and put them in a box. She then picks one letter at a time. So what are the possible outcomes? Find the probability of drawing the letter M, a vowel, or M, or the letter T. At narito ang mga letters na ginawa ni Regina na ilalagay niya sa isang box na kung saan ito ay ang kanyang bubunutin isa-isa. Okay. Ngayon, ano ang
tinatanong sa ating problem. So what is being asked? The problem asks for the number of possible outcomes of picking one letter at a time from the word mathematics. Then, what is the probability of drawing the letter M? Then, what is the probability of drawing a vowel? And what is the probability of drawing letter M or letter T? So, sa ating problem, meron tayong 4 na tanong. So, what are the given facts? Ano ba itong mga given facts na to na gagamitin natin para masagot natin ang ating mga katanungan? The word mathematics to be put in the box. Then, what strategy can we use to solve the problem? Probability of an event is equal to the number of times the event occurs, then the total number of trials. So, yan ang gagamitin nating estratehiya. Ngayon, sasagutin na natin. So, let us solve. The number of possible outcomes of picking one letter at a time from the word mathematics. The answer is, since the word mathematics has 11 letters, then there are a total of 11 possible outcomes. So, meron ding 11 na possible outcomes na chance para mabunot ang bawat letra na napapaloob sa mathematics. Dahil, kung bibilangin natin kung ilang letra meron ng salitang mathematics, ay meron siyang 11. Okay? So, 11 ang chance nito na mabunot lahat ng mga letters sa mathematics. Next, what is the probability of drawing a vowel? So, ilan ang tsansa na mabubunot naman ang mga vowels natin? Ano nga ba yung mga vowels na tinatawag? Ito yung A, E, A, I, or A, E, I, O, U. Okay, sa Tagalog, yan po tinatawag nating vowels. So, the answer is, since there are 4 favorable outcomes when drawing a vowel. Meron kasi tayong 4 na vowel dyan. Meron tayong 2 A, isang E, at isang I. So, the favorable outcomes is 4. And then, the total possible outcomes is 11 kasi 11 letter word ang mathematics. So, the probability of drawing a vowel is 4 over 11. Okay? So, next question. What is the probability of drawing the letter M? So, ano naman ang tsansa na mabunot ang letrang M? There are 2 favorable outcomes when drawing a letter M. Kasi meron tayong 2 letter M. So, ang tsansa nito is 2 over 11. Next, what is the probability of drawing the letter M or the letter T? So, pagsabayin natin silang dalawa, ang sagot natin dito ay there are 4 favorable outcomes when drawing M or T. Kasi meron tayong 2 M at meron din tayong 2 T. Then i-plus natin 2 plus 2 dahil ang tanong nga ay M and T. So, ibig sabihin, the probability is 4 over 11. Okay? Next example. A bag contains 4 blue, 3 red, 2 violet, and 3 green marbles. Drawing out 1 marble at a time without looking, what is the probability that you will not draw a red marble? So we have 4 blue, 3 red, 2 violet, then 3
green. What is asked in the problem? So, the probability of not drawing a red marble. So, ano daw yung tsansa or ilan daw yung tsansa na hindi mabunot ang red marbles natin? Okay. So, what are the given facts? So, the given facts are we have 4 blue, 3 red, 2 violet, and 3 green marbles. Then, what strategy can we use to solve the problem? Siyempre, using the probability of an event, number of times the event occurs, then over the total number of trials. So, ibig sabihin yung number of times the event occur, kung ilang beses ito mabubunot, and then yung total number of trial, kung ilang beses mo ito ginawa. Okay? So, let us solve. Using the formula, probability of an event is equal to 4 blue plus 2 violet plus 3 greens over 12 marbles. Kung bakit hindi natin isinama ang red dyan? Kasi yun ang hahanapin natin ng tsansa na hindi mabunot ang red. Kaya hindi natin ito pwedeng isama doon. So, ang kukunin lang natin ng sum ay yung blue, violet, at green. So, pag pinag-add natin yan, meron siyang probability of an event is equal to 9 over 12 or 3 over 4 or 75%. So, saan kinuha yung 9? I-plus natin yung 4 plus 2 plus 3, that is 9 over 12. Yung 12 naman ay bilang lahat ng marbles meron tayo. Okay? And then, paano ko yung 3/4? I-simplify natin or reduce natin into lowest term by using the GCF as 3. So, 9 divided by 3 is equal to 3. Then, 12 divided by 3 is equal to 4. So, that is 3/4. Then, pag dinivide natin yung 3 divided by 4, that is 75%. Therefore, the bag contains 12 marbles and 3 of these are red. The probability of not drawing a red marble is 9 over 12 or 3/4 or 75%. Ibig sabihin po, yung 75% na yan, hindi mo mabubunot ang red marbles na may 75%. Next example tayo. Joy rolls 2 dice 100 times and records the sum of the numbers on the top faces. The results are shown below. So si Joy, nag-roll ng dice ng 2 dice ng 100 times, then inirecord niya ang sum ng 2 lumalabas na number. Okay? So at ito ang naging resulta. So meron tayo dito number of times it happened and outcomes. So, nung lumabas ang niroll niya ang 2 dice at ang sum ng unang ginawa niyang trial ay 2, 2 beses ito nangyari. Okay? So, ang sum naman ng susunod ay 3, 4 na beses itong nangyari. So, ang sum naman ay 4. So, 6 na beses niya itong ginawa. So, 8 times niyang ginawa yung trial. 5 beses lumabas ang 5 na sum. Yung 6 na sum naman ay 12 times niya ginawa. Yung 7 na sum ay 14 times niya to niroll ang dice. So, yung 17 times naman, ang lumabas doon ay 8 na sum. So, yung sum naman na 9 ay nangyari ito ng 15 times. Yung outcomes niya na 10, nangyari naman ito ng 11 times. Yung sum naman na 11 na lumabas ay nangyari naman ito 7 times. At ang 12 naman ay nangyari ito ng 4 times. Ngayon, ang tanong, which sum occurred least
often. So, ano daw yung pinakamaliit na sum na lumabas? So, alam naman natin at nakikita natin dyan na ang pinakamababa ay 2. Okay? So, based on the table given, it is evident that the sum which occurred least often is 2, since it only happened twice. So, 2 ang pinakamababaang sum at ito ay 2 beses lang ito lumabas. So, ito ang least often. And the next question is, what sum occurred most often? Yung mas marami na mga try na ginawa at mas marami nga lumabas na sum nito. At ito ay, based on the table given, it is recorded that the sum which occurred most often is 8, since it is happened 17 times. So, ito siya. Okay? Mas maraming lumabas ang 8 na sum kasi ito ay 17 times ito lumabas. So, ayan po ang most often. So, mas maraming lumabas na ang sum ay 8 kasi ito ay 17 times na lumabas na ang sum ng dalawang dice ay 8. And then, which is the experimental probability of getting sum less than 5. So, ano kaya yung experimental probability ng makukuha mo dito na sum ay less than 5? Less than 5, ha? Ibig sabihin, from 4 down to 3 and 2. So, ngayon, out of 100 trials, a sum less than 5 happened 12 times. So, ibig sabihin po, yung sum na less than 5, 12 times po ang trial na ginawa. Saan nga bang mga to? Ito siya, yung 2, 3, 4. Kasi less than 5 ang sum, so kabilang dyan ang 4, 3, and 2. At ilang trials to ginawa? Ito, that is 12. So the number of times sum less than 5 happen is 12 over the total number of trials na 100. So, 12 over 100. Or, pag sinimplify natin ito, ito ay 3 over 25. Paano nakuha? I-divide natin yung 12 sa 4, that is 3. Then, yung 100, i-divide natin sa 4, that is 25. So, 3 over 25. Or, meron siyang 12%. Okay? Meron siyang 12% na mangyayari. 12% na yung sum ng less than 5 happen. Okay?